Apo, manang umayak man. Apayading ka, nakasapulam. Manang umay naman po mangibaga si Uray 2,000 lang ta kwa, wanti gatang may bagaso. Sige na, maasik ako makan na kami. Ang peke ng dagay anak ko. O, di pa yung makatrabaho nila kay ko ta kwa. Agsaksaki. Sige ta, kwa, pagbulidan ka kami. Tunong ulang na ito Un manang, ito po nga ito. Thank you manang ang tamaw-awatan na. Atin ito mumot lang ito ata, kwa, nalambagam nga, aldo nga pa nang ito mo mumot lang, tapos nagtiwala na tumang kanya mo. Ay na, manang, dakpol nga ba, nagtalaga ito. Thank you manang thank you nga ito nila. Uri, anak mong tulad, ibog mo nga may sinila ito. Thank you manang. Ala, sige nga rin basang ka, kwa. Nagburasak balatong aka, nagrigat ang buras balatong, nagrigat ang kwarta, mamaminsan dagtiwala ka tao, so amo kumapertol din After 10,000 minutes. Antay, umayak man. Yung baon na nga mininang ko. Ampay, ang dapat kayo mo ibe. Hindi, alamang ka no bulod mo nga 2,000. Yung baga ni inang ko. Ay na, di mo lang makaturturog ni inang mo, yung baga lang ipag ko wala sigad. May na yung pasingiran. Dahil bagang maso naman tumay dito, hindi makauawa. Sige, garod, antay. Ano, kiimbaon na lang met ni nanang ko nga umay dito ibalayo. Sige, antay tayo ibagat na ko. Pero kasi ta, bagbagang mo tun dyan ako ka, tatatitungtungan ta. May katlungal daw ko na. Ay na, manang, di ka lang makururay mo ta, hindi pa nagsulsuldo nila kay ko ta, nagsakit, nakatrabaho. Agsingir ka, hindi ka makaturturaw. Takas-tangan ti sa umam, samantalang hindi, umutang ka kanya, kinakam-amo ka nga pa. Tatatitungtungan ta, tapos kasta ti baga-baga mo, na makururayan. Kinukayat mo manang ka, gabot namin yung urmot ko, tayo siya pagbayad ko niya. Pag ano kumangay, ta urmot mo, danto pa urmot ko, dapat urmot nila kay ko. Pag ano kumangay, di ka pa mo ila ko, ta urmot mo, tayo siya pagbayad mo kanya. At akibiti, karkari mo, ta urmot mo. Lang ka mga minga makururay. Kulam ka lang nga. Tanga yan. Hindi mo na may tuturungan ta utang, madusmilan. Ay, siyak pa kiditi awang babainan. Sika kidi dem amog bayad ti utang mo, kunam ka lang na amo nga to pa idumay ka jibalay nga. Agkasapulan ti 2,000, ita, tila dabagabagam kanya kaon. Urmot, tungkang, ano to urmot mo? Aka na kung may babayin, kabayadak mga bayadan, ang kala makatulturugan. Ang kulag bayadan ka. Ay, hanak talaga nga makaturturog, ta nagbanugat data, pinagburas, akti balatong. Tata, laklak ang lang gastusan, tapos siya agrigrigat, madiak makasinger. Siya pati kakaasingat, pagpakaasing kanya mo, tanong makasingira lang ina. Ay, kaskas di lang mana nga pinagsasauan na kung hangko bayadan. Stop. Ay, nagpuskol di tarupa mo nga ay. No kaya mo, agsangot at baranggayan, aw babayin mo nga inanak. Di ka lang kung mainikit ka ng tauray na ustel kay nga sang kapamilyaan.